channel. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe upang updated kayo sa mga gadget na ipapalabas ko dito sa ating channel. So today po, i-discuss po natin, pag-uusapan po natin tong K98 anti-spy camera gadget na to. So yun, ang kahon niya puro Chinese yung nakasulat. So made in China po siya. Itong K98 anti-spy camera na. So ang laman po ng kahon, isang charger cable, isang manual, okay, Chinese and English yung language niya. So huwag kayong mag-alala, may language naman na English na nakasulat dito. So malalaman nyo yung instruction kung paano siyang gamitin. Tapos yung pinakamalaga sa lahat po, yung anti-spy camera gadget natin. May kasama na rin po siyang sabitan. Pwede siyang isabit sa bag, sa mga cellphone, sa mga halagang gamit. Okay, kasi bukod sa anti-spy camera siya, alarm din siya. So pwede nyo isabit ito sa mga mahalagang gamit nyo para secure din yung mga gamit nyo. Okay, so tignan natin yung itsura ng anti-spy camera natin. Ayan, maliit lang siya na para lang siyang keychain. Ayan. Tapos yung on and off nya nandito po sa gilid. Ayan, on and off. Tapos may saksakan ng dito ng charger cable. Dito nyo i-charge, sasaksak nyo to doon para ma-charge. So yung charger po na nagagamitin dito, pwede po yung mga charger ng cellphone nyo sa bahay, tulad ng Samsung, ganyan. So magagamit nyo yung mga charger nyo sa bahay. So itsura po niya, may speaker po dito sa ilalim. Dito po lalabas yung sound pag nag-a-alarm. Tapos may tatlong pindutan siya sa gitna. Tapos yung pinaka taas niya merong red light na butas. Dito po kayo sisilip para ma-detect niyo yung mga spy camera sa paligid niya. Tapos sa ibabaw niya may ilaw dito. Ito po yung flashlight. Tapos sa likod may 8 LED light po. So ito po yung ginagamit pang detect ng spy camera. Diyan po madedetect yung mga camera sa paligid. So testingin na po natin bawat isa. Una ko po ite-test yung alarm. Ito. Pag pinindot niyo yan, may ilaw dito. Sinet ko na yung ayun, kung napansin nyo, nag-alarm kasi ginalaw ko yung anti-spy camera natin. So pag sinet nyo to, tapos nilagay nyo sa gamit nyo or sinabit nyo sa bag nyo, halimbawa nasa hotel kayo, sinabit nyo to, tapos inon nyo to, pag may gumalaw ng gamit nyo, mag-alarm siya. Ulitin ko, set natin, ay mag-red light siya. Tapos pag ginalaw mo, mag-a-alarm po siya, tapos iilaw po yung ayun, nag-alarm siya, tapos umilaw po yung mga gilid niya. Tapos yung gitna niya, ayan, flashlight. So yun, magagamit nyo siya sa na brown out sa lugar nyo, walang ilaw, o ginagabi kayo sa daan, walang ilaw, magagamit nyo siya. Okay, tapos yung pinaka left side na pindutan, ito po yung pang-detect na para umilaw yung yung mga LED light niya sa ayan, sa likod. So nagbi-blink po siya na kulay-pula yung ilaw niya. So dyan po tatama yung or magre-reflect yung ilaw sa mga spy camera. So ayan. So mamaya ite-testing po natin kung talaga nakaka-detect siya ng camera. Maglalabas po ako ng mga spy camera
Pati sa cellphone camera, tingnan natin kung madedetect din siya. Okay, testingin na po natin kung makakadetect siya ng camera. Okay, ngayon iti-testing na po natin itong anti-spy camera natin dito sa mga gadget na to na may mga camera. Isa-isayin natin, tingnan natin kung madedetect niya yung mga camera, yung mga spy camera na to. Okay, so i-on ko na po, tas itututok ko sa cellphone natin. Tingnan natin kung makakadetect siya. I-on ko na po. Ito yung on sa gilid. Ayan, nag-blink na po siya. Ibig sabihin ready na po siyang gamitin. Ayun. Kung makapansin nyo yung camera ng cellphone, nag-reflect po yung pinaka-camera niya. Ayun o. Parang may red light sa gitna ng camera ng cellphone. So, yun, na-detect niya yung camera ng cellphone. Tapos, itong CCTV bulb, ayan, na-detect din niya. Ayun o. Kung napapansin niyo yung pinakagitna ng CCTV bulb, may nagbi-blink din na red light. So, na-detect niya yung camera ng CCTV bulb. Okay. Tapos, bukan natin itong camera ng salamin na to. Spy camera rin to. Tingnan natin. Ayun. Ayun, nag-reflect po yung may butas sa gilid ng eyeglass na to. Kasi may camera rin siya. Ito po. Ayun, nag-reflect siya ayun sa gilid. Ito po. So, na-detect niya. Tapos, meron tayo ditong clock na may spy camera. Ayun. Ngayon, sa gilid po, nag-reflect. Ito po. Ayun o. Kung pansin nyo, yung may reflection din na maliit na red. Ito, ayun. So, yun nga, na-detect nga niya. Na-detect nga po niya yung mga camera sa mga gadget na to. So, effective po talaga siya. Ayun. Ngayon, subukan natin kung mag-a-alarm siya. Bawa, ito po yung bag nyo. Bawa, wallet po ito, no? Nasabit nyo lang dito sa gilid. Ayan, nakasabit na siya. Tapos, isi-set natin yung alarm. Ayan, na-indicate na siya. Na-on na po yung alarm. Kung makapansin nyo, nagbi-blink siya. Ibig sabihin, naka-on yung alarm. So, try natin na galawin tong pouch na to. Kunwari wallet to or bag. May kukuha, natutulog kayo. Ayun, nag-alarm siya. So, yun, nag-alarm siya. Effective din naman siya as alarm. Okay, so yun. So, dito ko na po tatapusin yung ating topic today, itong K98 anti-spy camera. So, ayun, kung gusto nyo pong umorder ng gadget na to, meron sa may description box, meron pong link doon, tsaka number na pwede nyo kontakin. Kung gusto nyo umorder, kontakin nyo po sila, text nyo po yung number, or i-visit nyo po yung link sa baba ng YouTube channel natin para maka-avail kayo ng ganitong klaseng gadget. So, maraming po salamat sa mga subscriber ko dyan. Like nyo po yung channel. So, kung bago ka pa sa ating channel, ayun, mag-subscribe po kayo sa akin upang
updated po kayo sa mga gadget na ipapalabas ko dito sa aking YouTube channel. So maraming po salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo. Yun lang po. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video ko po. Abangan niyo po yung mga ipapalabas ko dito sa aking channel. So maraming salamat. Thank you and have a nice day.